pembabagwa kaan dengan nanan hadapan maupat sa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mialo niya din naging kutwa ay manakakuparit o mga umat diyan sa ging kaya manamasa. Si kumiyaw na, si kumasa mga imam na mialiran ay manasaging kutamasiran na kanaba di pangadaga aging kutwa kapakagdagad uli na kanaba kailangan na mapangadagi ikapakagdagad yung kutwa ay anak mga mama uli na saging ko Thomas na sabab ko maikisay sa sirang kugikap kagagama na kanaba kailangan imatendus sumama uli na matendus supagunutan saging ko takapit oy na sabab sa uman bidar ni pangkat subasa na maalin sultan oy na hindi kailangan nakapupangit kaya ay manakian na din ko takapit Yesu mga pagarini o kaya din si Sahih Muslim al-isnadu minanti yung kutwa ayaw na igtanwasanad kapakatutundog-tundog sa sila na padanan si iku agama na upama kususan sila si iku bangsa na iawid akalatan na ayda yung kusal sila ku agama oy na kailangan na dinti lebih ay mana ipagawid akal na ayak ipagawid akal nun na kagiulitan no bugisa panabuntaman na siil no marani kung kasapangan so ayam ana na titwa ayam ana na untol akapagpagagama ainitan yung markitan no mga bawatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilani man naging utaketro no Imam Ibn Sirin at inaqal lam yakunu yas'aluna 'anil isnad Dunia tingin na kana ba ipupugisa agi ko ta mga sanad di kailangan so ayam ana na bapan pupungagaga o anto na ayam ana na kailangan na kauntan agi maiisay sa silan oy palang mawakaatil fitna na si iku kaya pakadan sa naging kutwa awidakan oy qalu sammu lana rijalakum na ayam ana ayat idar na kailangan na kabutuan tano ayam ana na butuan tano so ayam ana na mga mama o di na tandong tanong supupugunutan tanong. Payunggar ila ahli sunnah na ilay tanuwan to na ati sumasalak kilaw po sunnaw nabi. Sallallahu alaihi wasallam, anto na mga tao ako pugunot po sunnaw nabi. Hoy, payukhadu hadituhum. Naku, ang tanongin ko to mga kaktiganiran, mga kaktiruiran. Wayunggar ila ahli bid'ah, fala yukhad hadituhum. Napagilin tanong at tigin anto na mga tao aging bubugu. Buhay na palayo kang hadithuhum na italupuan sa mga kaptiganiran ulit na mga kukumaniran buhay ulit na mga usayaniran sabab sa limpang niran aging ko kamadaglataw buhay sumisabab prumaurit mo Allah subhanahu wa ta'ala na alhamdulillah malami ko punalamatakan buhay ka ayam ana na katayakan wa mga pangaryami sila ayam ana na sila pidaw sa ging kay ayam ana na andang agama o ay agiso agama na kanaba pagkibubuso agama andun na agama o na si iku mga tao na aya kabutiran ko agama na si iku makilangan ako mga kukuman na andin ni kasala ko ay mga tao si kukuman na tinabubu agama o ay so mga pagaling Islam kailangan na dito ay maana na kapalangan taro sa panaguntaman iman to na masay man to ay man ipalangan taro sa ay man panaguntaman ni sabab ro na lumbukan na kung din naging kay mapipikirakan o ay ayaw man na discuss na kung saya o ay aginan so kakadagatan o anto na ayam ana na kaya pakadagadaga ko agama sa gin kay na Pilipinas o ay napakapunta daw si iko ayam ana na masaw nagita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam so nagita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam aginan ayam ana na kulin kusan anadi ipun ko Adam alaihi salatu wassalam na ayami abi sa riwayah na magatos abu 20 gibugupat tataw ang mga nabi. Apya kasimbong wallah saging kay anunya na talugato sa busak pulo abu 5 arasulun ang talugato sa busak pulo abu 3 arasulun. Hoy. Mula-mula so ay manaki anunya ay importante na aya pagampaganay ang nabi. Hoy ko kaya paginataw na sunabi tanong Adam alaihi salatu wassalam wanaw din aya pagampaganay ingaran na sunabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam amurid kuri ayam ana sila pidaw ko agama saking kay man diulupa naginan ayam ana pamalagan ko agama na misabab pro na kali sunabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Naramis kanyan miyofat na daaban yan minidaptar ayaman na kitab. Ibas kanyan i-autor na kau pamakuan na kitab as kanyan i-autor na dakilat. Na kayo ayaman na kitab. Ami didaptaran as kanyan i-autor na karamis kanyan miyofat na apya sa Quran na dapat mating sa Quran. Na ayat ya sababan sa kiyating Quran na sa Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kung ayam ana na kaya pakasampiin kaya balinan ang kalipa kung yakad burabun agum yakad taluulan na sa kanyan ikya sa bapan sakit timo agim kuto ayam na Quran. Ini pangkat sumasa na niyo pat so ayam ana Abu Bakar radhiyallahu anhu na yakasam dia kalipa sa Umar radhiyallahu anhu kung yakasap burabun agum yakad bulan na ayam ana na ayam buah Miyang buku ayam na masa Umar radhiyallahu anhu naging ko takya salap pilonian o inakiabutan niyang purman si ko ayam na kambara dia si ko tarawih. Oy. Ini pangkat sumasan ayaman ayat na miya kasambiya kalifa nasu Uthman radhiyallahu anhu kusul dumiya kasapul ang durabun ang miya kapatulan nasa kanyan ipanagipunan akyan mubang si ko diman. Ini pangkat sumasan na miya kasambiya kalifa su Ali radhiyallahu anhu kusul dumiya kapatrabun ang miya kasiyang ulan nasa kanyan ayama sagil ko tamasan yan mismo kalabas kanyan. Kasulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam musulawan mga sahaba na dapo sa kataw kirambu dakiran ibaan na niya itikirang ko Quran na gunya maris kirang ko Quran o ginamibot si iku mga tabi'in si iku masaw Ali radhiyallahu anhu askanyan su Abul Aswad ad-Duwali mamaris ko ayam na mamaris ko Quran na gunya maris niya itik ko Quran na su ayam na Yahya bin Ya'mar ali ko ayam na al-masahib akitab ko Abu Dawud. Hoy. So ayam na uriyanan ulangon mga sahaba na dapat man ayam na bagian autor sa kitab. O upang makuha na mga autor sa kitab na dapat ang kitab. Hoy. Sabab pro na uriyan o ayam na mga sahaba na miyara sa biso mga tabi'in na dapat na langkap kiran ibad na autor kiran sa iko mga kitab. Agi siran ng mga papantasyakan abigan siran ko Allah. Sa ayam na mabagal ilmu aku pakai aku tuungkiran aso Quran na isa daw ina makapirang matabat. Oy. Na ayam sabi ko mga tabi'in na so ayam anapat amadhab uwi na mialoy aso duwa ko pat amadhab na padasi ko mga iitusi ko mga tabi'in. Laging Imam Abu Hanifa kagirumi ko mga sahaba na aya popular ari ko Imam Abu Hanifa ko mga sahaba na namukataw na nalambu si Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Oy. So Imam Abu Hanifa gin epat amadhab nagi ipagampaganay akya sa bakan sakya ay man nakya diklir o di nakya palagi puno kini suratang ko kitab. Aron tanong kini so ay man mga hadis mga katur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabuso mga katigan ko mga suhbat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siya ipagampaganay ay man mga ahlus sunnah wal jamaah na himkan ang makatutundog ang mga imam mga tabi'in ang mga atba'ut tabi'in ang makatutundog ko mga suhbat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sila mga ahlus sunnah wal jamaah. Hoy, nalagi-lagi ko ta ayaman awalay. Agi ko ta ayaman aw pamakubatan ayaman na pagibaratan. Hoy, nakaayam na igilay ko pagibaratan si ko mga awam. Hoy, agi ko ta ibaratan na upamatigang gi mo ta ahlus sunnah, nagi ko ta ahl ng pamilya. Nagi ko ta ayam na sunnah na lagi walay. Naging kuto walay na kailangan na mag-clip na nung nabuka pa kito kawang ko mga tao antay mga tao at ito kinubalin sa iyong kuto walay. Uy, mag-clip na doon kinubalin mo. Katibatan ito ginawa iya na pamilya ko walay na antay pamilya ko walay. Na kailangan na mag-clip na nung. Pagani ang pamilya ko walay na ayam ana na sunabi agugiyong kuto mga suhbat. Kagilan ayam ana pamalagan ko agama. Uy, nagurawatan si ito ayam ana nakapupagintaw ko liulog pa. Na liyuro na ayaman na nasadin sa tumyung lukiran na yutok na ni mga ahlus sunnah wal jamaah na lagi patay man po ayaman na kanan ng kapyan. Naging kaya patay man uway na langon tanong rumat o sa palay ni kurik. Uwi na yung kaya patay man na upamakugi kakuatan. Uway ayaman na sabutan o mga tao sa lagi kaya ayaman na kapamagadata sa marulang sipula yung kaya pamagadata o patay man na ayaman na may tumibiyatan naman sa inyo. Upamakusok kaya pamagadata o patay man. So kaya tindugin ang Quran pitong bisan na piyagdatan nino supli na kapakaya tinagin kanan ayaman na tindugin ayaman na katao puro na ribat na kapakaya yuti ko na ayaman sukat kaya katulong mga imam na laysa thawabu milkan li ahad ana basukab na dumatatarang bisaw sa kataw kauman isa na adna kabla riyan na kailangan na may paglato lagi yung kutapapamagdata ayaman na pang gumantano sa kanabagi kaptong hindi ko kano ka ayaman na
Nabi pernah gino kay malak pemunduna kan. Oy kaaya mana na ulibu kay gino kaya pag magugulutan no uluan na sa kanya man na inordiran yan na dati kita buk siya pabuntog inuto kapag ay man turunan na sa kanya pinakabulukan. Oy sa kanya pinaka mabubarakan ay man na libin. Uwi na kagi ay man na ay lebi ay man ay mo kaya paka iugakan sa kapabuntudan si oy nakanabo kumalay ilmo. Uwi na kagi kapabuntudan si nakagi ay man na pabusya na kanaging kasal sila. Ko kaya paka ay man na kaya paka dan sa luwag masaging kay da Pilipinas. Oy kasudyo naman taon na ka ay ano yung mga ilmo yan. Na sumataw na ano ka okay sumatatagul. Ha? Naging ka ilmo na kasagbo. Api man ay nilang mo sila sa api naging ay kulo na sumapyon. Oy, na lalo ta na sa ay man na ilmo. May sabab po naging kaapatay mam na kagipaya kung naging kaapatay mam na api andun sa mga tao sa ging Pilipinas na pagdatan tanusiran. Uy, pagdatan tanusiran. Ay sabab akiyapak ayam na nakiyakila na tanong ko agama sa ging Pilipinas. Kagi na mamugit sa sila, naging kaya ayam ana na inisabab ko Allah. Si ko ayam ana na mga syarif. Na kaya ini dan sa mga syarif sa ging Pilipinas agama nakapik asyapi. Niya tulad ano pala kurik. Aging epatay mam na ayam titwa ayam ana na minitaling mo sa inda Pilipinas apagam paganay na sukopit asyafi na anto na ikukit rupan akya pakadan sa saging inda Pilipinas na inutan na ayam na pagusaya kaiman to naging kay amasabud ayam na mga tao na kumbatan niran sa tiran apaganay naging kay Pilipinas na may tuwa ayam ana na titindig mo sa ayam na syafi asyari oy Nabu ayaman ayat dia na pagana niya bumbur sa inda Pilipinas akapit na ayaman na kana ba asyari na ko na ba syafi oy nadita no nan ipangunot mga pagaling Islam oy sa ayaman na naman panasurkiran na kana ba tanong ko kadidaga sa batang hukuma sa didag oy na kailangan na uwak kanok na mapadalang ko mga pusiran akataban sila sa adat si iku ayaman na agama o di na mga agama ni talimo masayo mga apo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakadagan tanungan to na kitwa agama miyakap ayaman na miyakap talimo masi sa akin kaya man na inda Pilipinas at paganay. Na paganay rin mga paganay ko Islam. Na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miya ayam ana nakatawan tanong apa sa ayam ana nawata iya su Fatima. Oy. Su Fatima. Su Fatima nakaroon mo Ali. Uwi na su Ali radiyallahu anhu na kanang maibuwa karoon niya na su Fatima. Kaaya karoon niya na walo kataw. Na 10 abupat awatayan agubay na 10 abupat awatayan agubay na 10 agupito. Awat ay na mama upama ko ay manabag kakribat ang nabilaks doon so ayaw man ayawat ay ko Fatima na 5 kataw na dubay na di talo kataw ayaw man anak mama so mamon na so Amir Hasan na gusto Amir Hasan Amir Husain na gusto ayaw na Muhsin na so Muhsin na damabubad na so Amir Hasan na giyuto na miyabubad agiyuti miyabubad sa giyong kay ayaw na Haramain aginat yung mga syarif sa Haramain ayaw na langkap na ayaw na gusto mga syarif sa giyong kay Indesam na nalang busagin kay Atinit Ordon, akapakan taga naman to King. So, si King Abdullah, na apuanan o Amir Hasan, na gusto may bubul sa Init Amagribi, na apuanan o Amir Hasan. Okay, na so paganin na Amir Hussein, na ginang iayaw na may bubul sa in kay Asabangan Aanuan. So, Amir Hussein, na ayaman na ayawat au Amir Hussein, na so ayaman na Ali Zainul Abidin, wataw Ali Zainul Abidin, so ayaman na Muhammadul Baqir. Wat Muhammadul Baqir so ayman na Ja'far as-Sadiq na so Ja'far as-Sadiq na ayman na wat so ayman na Ali al-Uraydi so Ali al-Uraydi na wat so Muhammad an-Naki na wat man so Isa ar-Rumi na wat man so Ahmad al-Muhajir na so Ahmad al-Muhajir na si gintaw sa Makkah al-Mukarramah so Ahmad al-Muhajir na ayakem tulo sa Ahmad al-Muhajir na kagi muhajir pat transfer ama ay bur kaya nakatransfer. Transfer sa ayaman na inid Iraq na ayakyawain sa Iraq na kagid ayaman na makaw mas gumugubat agubat nila so ayaman na Abbasi na ayaman na miyalag so ayaman na al-Muhajir gusto mga watayan. Si isa po ito sa Makkah al-Mukarramah na binafsis nafsus sana si busagi ko to ayaman na ragun na miyakaw mas so mga karamito na ayaman na kinuwairan so Blackstone. Ginan so mas akya pero ko Blackstone si sa ayaman na Makkah al-Mukarramah. Na miyawarot managing ko to ayaman na naso al-Muhajir na busog pamilya niya na miyalin sila si isa ayaman na so yung sila sa tumirapas sa disyerto taman sa miyakaw masakinda. Oy na taman sa miyakaw para sa ayaman ko sa Isiya taman sa isa niya sa saging kay ayaman na Hadramaut. Aging kay Hadramaut na ginan na tawanan
ayaman kalian na Turaim bin Hadramaut. Na ini kaji sekalian ida turu itu tuh saging kota ini nak Hadramaut asakop saging kaya Deman. Na soal muhajir na ayaman na pada ko mga kaayan amata taburu na su Ubaidillah. Na su Ubaidillah na mimbutas kalian na telo. So jadi so Alawi Abu Su'ayman al-Basri ay metro na su Basri na situ inimbutas sa ayaman na Iraq. O ay na inimbut na dua. Na su Ali Abu Sujalid Abu Subasri. So Alawi na ginap man ayam ana na pagusen tanu ayam ana bangsa. So ayam na Alawi na wat ay su Muhammad na mimbuta su Muhammad na su Alawi na mimbuta man su Alawi na su Ali Khali Qasam na mimbuta kanyang man na su Muhammad sahibu mirbat na su Muhammad sahibu mirbat na mimbuta na su Ali Amul Faqih. So Amul Faqih na mimbuta man na pat na parisawat ay na dua. Abdul Malik Abu Su'ayam na Abdullah. So Abdul Malik naging kay pamilya naging talo din baging bubur talo sa ging kay mas pangataanuan. So Abdul Malik na ayam ana nasi iskanyan sumiyong sa ayam ana na. So Abdul Malik nasi iskanyan sumiyong apagalay sa kinit kung sa Hadramaut Yaman na ayam ana yapikin askanyan na ako Rasulullah na dinyan pagano na sudawat ko nabi sa ginonian at kailangan namin talo sila sa agama ko yung kawat. Gisu ayaw na kira sa ito, ayaw na kinukitang ko agama sa kinisampay niya. Nakatawa niyo, from Hadramaut to Malaysia, na ayay perdasan ayaw na awang na di maulan, na surong maling na sarabul. Na tinukuy naman na kira sa niya, na po na Rusman, ayaw ito na Malaysia to Philippines. Hindi kaya Philippines na ayaw man yung aluson, na ayaw tituharan niya na saldo. Okay, na ayaw man tuwa, ayaw man nakatay ka na Luzon. Na ayaw perdasan Malaysia to Luzon, na saulan at taruto. Ay hindi pagawa. Kabay na tiyo makina po ni. Apa ora? Oh ay, di ta katano, pilay po kasugat na paka umatay po. Asugot kasugat ka niyan. So ayaw man so Abdul Malik, na miyapikay na ang dawat. Na sinyang pagampaganay, ayaw man na tumipo sa ayaw man na init, ayaw man na kujurat. Din kaya kujurat, Allahu alam na ayaw matatago sa kitab na sakop ahin. Okay, na sinya siya sa ayaw man na Google, kung kanto na i-andi sa pagina kujurat na Pakistan. Ha? Kujurat sa India. Nagit ayaw man na matag. May ipo sa Abdul Malik sa ayaw man na kujurat. Si isa ayaw man na India. Okay, nasabi sa bapro na miyang araw sa Abdul Malik na ayaw matay na so Abdullah Adamat Khan. Naging kutabas sa akan sa ayaw man na basa, ayaw man na India na ayaw man na dato. Si India sa aragitan. Oh, ayaw man na giti, ayaw man na may nasagitan, ayaw man na ayaw ko nabipakan na upamakuha na dato. Okay, na. So ayaw na Adamat Khan na ayaw na mimbutak sa niya so Sheikh Jalaluddin na so kaya mimbutak na so ayaw na Sheikh Jalaluddin na so ayaw na Jamaluddin Al-Husayn. Jamaluddin Al-Husayn kaso Husayn na ay kaya pililunin na isubatol si Amay Adat aso Amir Husayn. So Jalaluddin Al-Husayn na ayaw na namiya pikiriyan man ayaw na paliw sa India kadi niya pagod na so agama kay paliw na sa ayaw na mga planet na pagaganda sa ayaw na sekalian na si sekalian ayaw na sumiyong sa ayaw na Indonesia. So Jamaluddin Al-Husayn ini ayaw mas Indonesia biya na rusagin kaya ayaw na init Cambodia. Allah alam wa ayaw ko to ayaw na mururan bijamka Cambodia. O hindi majamka na kapag sa Cambodia. So kaya pa na sa ayaw na Cambodia na palin swata iyan asu Ibrahim. Ayaw na sa basarab na Ibrahim Asmuro. Nagibot ko kung Asmuro na pamakubunukuan na maylam. Oy, nagituan nilang saging kaya mga mas malayo sa Asmara. Oy, uli na Asmara ay libit nila no. Ha? Oy, Asmaru na basarab. Simpata nila sa Asmaru, Abu Asmara. Kaya mo na sa alip sa ayaman na nakapusan. Oy, una. Kaya di na nasulapiat, nakasaling ko yun. Di na ko sa nakawalapiat yan. So ayaman na Ibrahim, na niya ayaman na kay masisan kibi paging tawag Abu Jamaluddin si isa ayaman na Cambodia na ayaman na tingin kailangan na lumang kapso agama sa iyong kainat na piyakit pang Ibrahim Asmaru na piyakit pangaruan ng suwata iyan ayaman na piyakit so Jamaluddin Al-Husayn na piyakit pangaruan ng suwata iyan Ibrahim sa iyong kutwa ay piyakit pangaruan ng sa Cambodia na suwata udato ayaman na prinsesa huway awat agi mo tayo to imperator huway na ayaman kuwata iyan na so ayaman na ayaman ko watayan na so ayaman na Jundan Walan na miya pangaruan yan nanimbot na sila na dua
Nagyuti kesurot ro agama, agida makapubasta-basta ko agama sa ina Cambodia, kagina kamu si ko imbarator. Oy, naging buwata na dua sa kanyang suali Agus Ishaq. So Ibrahim Asmaru, abiya kamu si ko imbarator si sa ina Cambodia, na aya kasabutan ron na ginansubutuan sa Sharif Aulia. Ginansus Sharif Aulia. Naging buwata na Ali Abu Ishaq, na su Ishaq na dito so tigtanong ayaman na Sharif Karim Makhdum. Dito ayaman sa kanya. So Asmaru, na ganyan ayaw man ang kawalan na tingin ko amay nasayakan ayaw man sa gin nila Cambodia kasakan na ipunduwat ano so agama sa gin kasubangan aluan. Yan sa kanya sa gin kaya man na ingda Pilipinas na si ipagpaganin at tumanas isa ayaw man na Luzon. Na ganyan ang pakadayam adaro ayaw man na pagti na miyan sa gin kaya ingda Cotabato asi isa pulangi. Okay. Nakagima ko mas sa pulangi naging enigtero na manak lapak-anak na lupiya ka mo sa saging kaya enigtero. Okay. Na ayawara nila na ayaw pagpangaruman nila ng naging kapapata kami kapatairan kaan masandig so ewan akan mabuto so agama. Nakagima ko sa pulangi na yang aruman yang suba isa kaya man na isa wata ubai wata uda to sa pulangi agim ko tabai na ayawat iran ko ay man Ibrahim Asmaru as kanyen so Sharif Aulia. Hoy na ayam mimbo ta sila na sakataw agubay as kanyen so para may suwali. Adito no mga tagaran ko pangapanan sila para misuli. Hoy na subyuti wata yan. Tarutok kami kasarahun na miyanin sa ayaman na Cambodia. Kaayam na tin agapakay kami kawilakan o agapang Jamaluddin Al-Husayn agapakatin ayaman na banira ka ayaman ng katawan. Miyanin sa kanya o ayaw na mala ini ayaman na tama sa inyo dito sa iyong kainit at pumampasan naman ikatulwak-wak. Kahit kung hindi kumato siya mga wakwak. Dito rin sa mantika tulwak-wak. Mantika, tinapakalak-alak. Oy, na sa iyong Kristo rin na may naglapya ka naklag si Uwi na sagwap-sak na bagyan ng timaksay tayo na pagusitan. Ano? So, kaya malingin sa ayaw na Cambodia kabit po sa kanya na rumiyagay po naman sa iyong, dito pa ganyan salit, ang nakataling masaging kaeping dinaw. Na rumiyagay po naman si Wat and Ishaq, dito so Karim Makhdum, na sumunod sa iyong kaya Indasulu. Sama na ipaganya kasalipan na maging dinaw. Na ikalu kasalipan na sumunod sa iyong Indasulu, si Ikut 1380, kubilangan ayaw na English. Yatrupan at 1384 si ikubilangan English makaw maro sa Sharif Makhdum na ini buat yan so agama ini pangandunan so ayaw na sambayang na gusto Asmaru Ibrahim Asmara na ini pangandunan sa Madinaw ayaw mo na ini pangingin sila na kilagin agama na ito yung kitakit kultan na ini pag-akyang kila so kapit Asyari pagkaganda sa ayaw na masa nasama na ayaw niya kasunod sa Sharif na duwa so ayaw na Karim Makhdum gusto ayaw na Ibrahim Sharif Aulia. Ano? Si Ikman ko ayaw tanong din ayaw masa ayaw pinaka-apo-apuran ang yakasod sa India so ayaw man na Abdul Malik. So Abdul Malik ipakako niya sa India. So Abdul Malik na ayaw man na pagarin niya so Abdullah. Ayaw man na so ayaw man na Amul Faqih. Oy, na so Abdullah na ayaw man na sumanggo so ayaw man na Mauritanian. Oy, so ayaw man na Abdullah na dito mambuhi ayaw man na paduk mga Sharif ayaw man na susagin kaya man na sa bangan aaluan. Na. Bisa ba po, na suaya man na Abdullah, na mimbuat na suaya man na, mimbuat na su Abdullah na su Ali, na mimbuat na su Ali na su Muhammad, na mimbuat na su Muhammad na su Abdullah, na mimbuat na su Abdullah na su Ahmad, na mimbuat na su aya man Ahmad na su Ali, Zainul Abidin, inibut po andang ingaran awataw Amir Hussein. So Ali Zainul Abidin, mimbuat na su Ali Zainul Abidin na po sa Hadramaut. Ako sa mga gintaw. Nakti ayam ana naktiin ang pikirin. Aso ang mga ipala ayam ana ipandiwat yan sa mga sabot sa kanin na pano mga buwatan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ayam ana na sa Hadramaut nakita siya awang aging kay ayaman init Malaysia. Na miyakaw masa init Malaysia sa miyak kalimaulan init kasyanon. Na pagi makaw masa ayaman init Malaysia yun kay mga tao inalitan na palid ng mga ulama. Kasiran na ayaman dali na ilan na kandagang uwi na kagi sabab kumati suma sa nakay lang so kandagang at hindi ka sa pinaka si ayaman na pukarang gaso tarakuan na gasolina ano so ayaman na alisan agin na kagi makadan sa init Malaysia na si imya ka ayaman na miya kadan sa ayaman na init Malaysia si isa ayaman na ang mawanam sa mga Malaysian si uway nakataw niya ka init ayaman na Johor Malaysia uway si sa Johor na kagi makatala sa Johor kaya kapapantagan ada to na Sultan Iskandar Shah as kanyang Sultan Karnain na ayawata iyan abai na Jasul Asifin si sabas Arab na Juz Asifin si sabas Arab na ayaman na sabab kas pagyapa ko ayaman na
Ali Zainul Abidin sa iyong kain Malaysia na ayam ana na kagimya sifat kumadang lataw ad na pangkatan yan. Ad na ilan kagimo sa mga namula na ad na mapi akap kila ligira. O ay bata bulabo gira sulama na ayam ana isang gulay na sa ilon ng agin ko taro pa ko na may. O ay nasabab ko ayam ana na ilan ng mga taon na ad na ayam ana na pangkatan yan na inilipotin ang ko ayam ana dul karnay. Agin ko tamiya ko mga Arab na ayam ana ad na ulwan nila. O ay ayam ana bubanto nila. Na tinaging ana ulwan nila na ayam si pakasukan. Nasukya pakasukan nila na tinaan to na karon ka. Oy, sa ayaman na ino kasi pakadansan, na tinakabignis na kuha na ayaman na lakad. Lagi ito ayaman na inisal sila niyan. Sa akin natin su Ali Zainul Abidin, amakan su Ahmad, amakan su Ahmad, awataw Abdullah, awataw Muhammad, awataw Ali, awataw Abdullah, awataw Alawi, Ammul Faqih, Al-Muqaddam, awataw Muhammad sahibul irba, awataw Khali Qasam, awataw Alawi, awataw Muhammad, awataw Alawi, awataw Ubaidillah, awataw Ahmad, Al-Muhajir, awataw Isa Ar-Rumi, awataw ana na Ali Al-Uraybi, awataw Ja'far As-Sadiq, awataw ayam na Muhammadul Baqir, awataw Ali Zainul Abidin, awataw ayam na Fatima Abu Ali, awataw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kinisal sin alin na biya ka duplak so mga dato. Biya ka wako unto nila, biya ka unto sudat. Apot ka mo sa. Tigina man ana miya mo sa ko. An ayaw bisa niya ka talim wala ka na sulil so apo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadiri mo kada ko na tali ko niya ko agama. Pagini na ako masuk kami yung Abdul Malik sa gibo tama sa sulit siya. Hoy. Na kagi ay man kasabutan niya na tinahay mga tao kung naiman ko na malin tanong sa ayaman naman akalin sa gin ka sa kasgin ka bisita tanong tito kumapadilagin ka bisita tanong. Pakaganta sumasa sa ayaman siya dito na taman sa inimukin at tinaw bakar mo pa kamo. Hoy. Oh, natibay ni ayaman na ka pakaya din kaya ipudo kayo na at ayaman na ka pakaya mga tatay daw natin mga sultita na manungsok silang ubat. Na, biya pangalaman ng suwata ulit to kaya masudya sun asikin. Pakaganta sumasa sa ayaman na mimbuhat asiran, reliskin sila wallah sa wata na talo. Ugi na miyami pun apat. Ugi na ayaklid na giyang kaya talo. Ugi na talo din na kaso Ali Zainul Abidin amya ko masiko Sultan Iskandar sa Malaysia. Nasi ikunan niyang pangkasong sa Malaysia. Na ad na wata yan si isa Makkatul wata sa Hadramaut betuan sa Abu Bakar adito sa Syarif Abu Bakar ugi na si inyahin sa Makkatul Mukarramah kami ay siyabin so kapik ko Imam Ash-Shirazi Ash-Shafi'i abin balik sa Makkatul Mukarramah. Oh, tataman sa mimbulis kalin al-Faqih. So ayaman Abu Bakar ugi na dapat maka ayaman na sa sukya ka so ayaman na so Ali Zainul Abidin na kagin bubuwat tas iko ayaman na jasuk asikin na piyang lilang udah tu obayero ko pakasong siwat pada wata iyan ada tinawata akan aku nama si sama katemu karo. Bagay sulagan natin do to ayam ana ri para na piyang isuman udah tu na biya kasarabun atarutot na ay kaya ako basa. Ayam ana na iyan kay Malaysia. Na. Ginta nimbo tas iko ayam ana jasul asikin na tulo. Ahmad, Ali, naguso ay Ahmad, aguso ayam ana na Alawi, aguso ayam ana na Muhammad. Naging kay Atalo, naging kay Muhammad na bituan ko inaiyan sa kabunsuan. Ayakun aman akabunsuan ko kaya ko na ayam ana na alis sawata. Basa kun amalis siya agin ko to kabunsuan. Na ayam ana niyan na alis sawata. Agit suga pa agin kaya basa sa Pilipinas abunso. Hoy, ana. So ayam lagi tatlo ka taon natin na aputan ko Rasulullah na kailangan na di man sudawat ala gidu ken duwat wa matano kay niya ako masagin kay Malaysia kagi ayam na panulunan tini panulunan so agam Rasulullah na kailangan na dito si panulunan na kailangan na mapakadaya ng tanong so ayam na agam untod. Oy, na. Isa pa po na ayaw na mila-election sa ayaw pamikiran nila na paglutan at China, agugiyan kay Hindi. Oy, hindi. Oh, ano? So ayaw man na kaya pala-elegiran, kadir wallah, takdir wallah, ang sugat silang at taipun. Na miyakam bula-bulag silang, naso kaya pakam bula-bulagiran, naso ayaw man na Alawi, na si minisang si ayaw man na miyakasango, sa suluk tawi-tawi. Na dito so tigtanong ayam ana na so Alawi na dito nila sa sulu sa ayam ana na Raja Baginda. Oy, ayam so Baginda ali. Oy, dito no to asan ayam dito na sa mga malayo. Ali na piyang hindi mo mga malayo. Oy, naging bota raja na dato si sa basa Arab. Ano? Na iwe mateo. Ha? Ayam ana so kaya pa Raja Baginda. Dito so ayam na Syarif Raja Baginda. Na so Ahmad na si inya tagus si minirapar sa ida ayam na Brunei aginan ayam ana na miada to sa Brunei ayam ana na tama sa ayam ana sa kanya na kasulot ko sulutan sa Brunei na ayat na liawi na pakiwatan niya si Sultan Bulkia anta kapaduko apo si Sultan Bulkia. Oy
Suklan so ayaman na Muhammad, agito so kabunsuan, salit Muhammad kabunsuan at ligtano salit kabunsuan, na ayaman sa imin dito sa ayaman na ingid ako tabato. Na so kinidis sa kinidanagat, na miyat tagunin na pangisda sa ginko ta mga tao, na may nikakuntaw ay na may nidisusan. Na so kinikakuntaw ay yan, na siwan sa mga tao, na kagi ayaman na makadansang sumadaklataw, na aya uluan sa ginko tuwa ina. Ada to sa kutabato, sulutan sa kutabato, na sa kanya sumamalo, agusto ayaman na nagtabunay. Na kagi maalaman na so ayaman na Muhammad kabusuan, na ayaman na di manatiman sa katuro sa wasab. Okay, na inisyo niya naging kay amakadi ng aso mamalo. Natingin ayaman anton ang ngaran ka, natingin na ana mamalo. Wa hada akhi kabunay, wa nahnu ibn ash-sharif. Sa kami agian sa natingin si mamalo, dia tingin so kagayang natabunay, na wata kami natingin o dua ash-sharif. Asa kanya natingin sumaraja, ama kami sumaraja, ina amis so para may isway. Awata o Ibrahim Asmara, apagang pagaday ka makasubsing kapot talaga. So ayaman na, kagi kasabutan yan na, katawan o kabunso-subang sa aging kutabang sa para may swali. Uy, kaya lukul sa awida ka, na mga bangsa kubsay. Uy, binakatututula siya sa ayaman na pamilya. Ano, pakaganta sumasa sa ayaman na inasikaso ng pirpia. Nataman sa ayaman na inidukul kumamalo, swata yan. Sumamalo na ad na wata yan abubay. Abituan yan sa ayaman na putri Yunina. Si kusati malakitab na putri Yutina, si kubasat tanong mga marano na putri Antonina. Na piyakit pakaruman yan kay ayaman na kabuta Muhammad kabusuan. So ayaman na putri Antonina, ina yan, ayaman amayan sumamalo, asumamalo na ayaman na ay ina yan so para may swali. Awataw ayaman na Sarif Aulia, agito sa Ibrahim Asmaw. Ano? So ayaman na kagigit mapakaruman yan, tama sa inilan yan, at sa kanyang ayat nila pagkasambiman to, kusunutan sa Maguindanao, na so ayaman na Muhammad Sharif Kabuson. Nagiti sulatan sa Maguindanao na si Carliero na miyakaw masaing na malabang, na miyakaw masaing na malabang na sueman na angin tabos sa malabang. Na ininduwat yan sueman na agama. Na, misa pa puro nasok-nasok pagalinan ang matatagos sa Malaysia. Alin mamudin duwat sa Malaysia aso Sharif Abu Bakar. Kadiriran ayaman na pa si Kukaudil Kuda, si sa Malaysia. Taman sa pihak kasurat kung ayaman na Dulkarnain sa kitab, Ad-Durarul Mandur. Agin ko ta kitab, kitab o Sharif Abu Bakar. Tagis kanin na ulama, As-Syafi'i. Natingin pumisit alakan sa mga tungali sa ayaman na sa mga anuman. Na, milayan sa kanyang napaganda ako mas kanyang nasa kayo na sulo. Say ko 1450. Aki apakasulin sa ayaman na Ibn Zulu na inindiwat yan. So agama, tama sa niya kakikilalaisinan. Ayaman sa iyo puta panganay na ayaman sa kaurong sa ginaw na kagima kaw sa iyo ayaman na Zulu na ayam ana na ayam ya kasikasurun na suraja baginda as kanyan sualawi. Piyakit pangarawon uraja baginda as kanyan sualawi. Suwata yan si Kusarif Abu Bakar na ayaman sa kaw sa ginaw din ang katawan na takilubak ang kanyan Kusarif Abu Bakar. So kaya ito ngayon sa ayaman na ayam sa niya pangarawon yan, nawat ay pangarawon, himulag sila. Nagito so kabasa talo sa hindaran ng ayaman na nakya. Pwede ko mga salitap kaya nunian. So tika na mga kaya nunian na kagi ayaman na nakasutya ayaman na bang samya ka, tumo, huwag na haram ko agama. Kung kaya ito kaya nun asilamis na, bawa pa ay na pure kapakiwatan na ngawat ay arin yan, niya kang bulag silan. Huwag na kanaba na ayaman na lusong, iginaman ko ayaman na di katalagin ko to ayaman na siya. Allahu alam. So ayaman na siran atlo, Raja Baginda, buso ayaman na Sharif Kabunsuan, Muhammad, Abu Bakar na ginang imagadari, amya bumbar sa akin kay Indaranaw. Nakataw ni ayaman na bumbar sa akin kay Indaranaw, 5 Sharif Aklil, amya kasulci, kaliw sa akin imagadari, na produso ayaman na nabulit, ayaman na Sharif Aulia, Ibrahim, awat so kaling makhluk, agito sa Ishak, nagi 5 kataw amya bumbar sa akin kay ayaman kay Kabindanaw. Ini panulunin na sa akin, kutwag kita, ayaman na tutulan si mga buwat ano ali, na ayamana na wahaula sadatul ashraf aqidatuhum asy'ariyah. Na matatawag sa dito kadua kitab ayaman amal madhabul fiqhi asy-syafi'i wa amal aqidah as-sunni asy'ari. Na gina ni ayamana na kapit matatawag sa dito tama kitab na ando man kapker ng mga tao. Ando man kapker ng terus sa ayamana na kana magkanyo na agama sa dito Pilipinas na asy'ari. Hoy, nakikit nakatalusok kita mga asy'ari ko tindud. Nakatalusok mga bukulan ng Imam Shafi'i na alam niyo rusok tayo wala kapit mga luks tanong dito sa kanila. Allahu Akbar. Lagi na ayam Marayag na gumasabi. At imis mo ayaw, ay nalang ako masin ang mga apo Rasulullah. Kapakay na ayaman na inshallah napakataya sin tanong ay sumpat tanong ko bang sasagin ka ang na kapakay mismo ginaw ka na ko. Dati so ano man inyo markas ay ayaman na sutya para ayaman na puno ko mga apo Rasulullah nang buka na ka kapat ka sa ayaman na
Oh, la ilaha illallah. Daginan ayam ana namala, ayam ana kaya tabil kami sa ilakan, andi man ay kapakasusuporta itanong. Lagi ugol ba? Nagusa na lang na ayam ana na makasusuporta itanong sa mabubil tanong so ayam ana kapit ko Insyaallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man panimang gulo na kung namukit sa ayam ana naging kaiduti man agum ana sa kan ayam ana pagpusa yung ko pa ayam ana na apyapan ayam ana kipagukit ng tanong nagu kapatid na tanong ko na kana ba subdan na si ikile ko karani nagusi ko kapanginsuya nagusi ko kapamaninta nagu tanong dito ako sa lako isa ko. Sudut ko man talo saya. Sa ediso pinguman ko kanak lang si ko mga nabi at pangalan na ayam nakatur ama pinagpaparalayan. Si ko sa lakaw di sa lakaw na panaksin akapakasabar. Naino ko no ayam na ayam taniran. Naino ko no piyama taniran. Naino ko no ayam na piyama kadito taniran. Kung kinakataw mo wallah na guma ayam na kabantay tanong gumalang lataw na ayam na kilib o tito ayam na si kumnar barasang kan wallah sa ayam na malang lapya sa kan naginan ayam na malaping gumanakan. Oy sa ayam na upamaki kuan na makapupilano sa kumuno na bugula ko iran. O sa api din na ba ko okay nagi mo tabasakan bakit na di kumuro tayo kana ba